Hi, Flex fam, kamusta? It's been a while talaga hindi ako nag-upload. But yeah, here we go. We're back at it again after 2, 3 months, weeks wala, na hindi ako nag-upload. But yeah, sana nagustuhan niyo yung bagong upload ko na kanta na Ain't No. Pag di ko updated sa mga bago kong gawa, uh, follow niyo ako sa IG tsaka Facebook page ko kasi nandun talaga yung mga updates ko. Like daily nag-upload din ako ng mga stories. Minsan nag-upload ako ng mga statuses. But yeah, yun. Pag di kayo updated, follow nyo ako doon. But anyways, first video coming back after 2-3 weeks nga, hindi ako upload. And yeah, sa video to, gumagawa lang ako ng beats, hindi ako masyadong nagsasalita. And mabilis ba ako nagsasalita ngayon? But yeah, mabilis ba akong nagsasalita? But yeah, here we go, man. Where did out ako ulit sa mga putang ng kamerang to. So yeah. If gusto nyong ipapatuloy ko yung quarantine stories pala, comment kayo down below sa mga gusto nyong topic na pag-usapan ko. Kasi nawala yung lista eh. Nawala yung lista sa mga ideas eh. Try ko siya hanapin sa sa Facebook kasi post nga lang yan. Hindi ko nakalimutan ko mag-screenshot doon. So yeah, pag may idea kayo sa mga topics na gusto nyong i-cover ko sa quarantine stories, for example, high school, high school, fucking love stories or like tayo na may ibang topics na like mga embarrassing moments, mga ganon, best moments in childhood, mga putang na mga pangarap niyo sa buhay, ang mga parang ganon, di ba? But yeah, comment lang kayo pag gusto niyo ganon. And yeah, enjoy the video, okay? Like, share, subscribe. Peace. Xaje's brought the flex. Bars. Multi. Wordplay. Ngayon pa lang magpapaumanin na ako kasi baka ulo nyo masira ko. Maniniba ako ng mga nagsabing mahina ko. Makinig kayo bihira to. Madalas na marinig sa kata ng pakilig kasi malikot ang diwa ko. Ibit, ganito dumiklik, siksik, mabigat sa dibdib. Alam kong hindi nyo to in-expect. Inakalan yung gawa ng incheck kaya wala kayong ideya. Ganito palintek. Because malamang marami yan natataka kung bakit ba ako nasa inuupuan. Nalikaan, shot parang groupie, kain na lahat. Ako pulpit, wala na tira din na kailangan ng toothpick. Lahat sira na sa likuran, kasang quick kita lagi na sa unahan. Para nagpick, makulit na bata, para luffy. Kaya kong bumi, naliit ako when si Chugi. Kasi mga di iniingat ang mga batit tinapakanas. Pala ka na nasawa sa bukit. Kala mo ay tayo bola, dala na no shit. Dati mga idol, ako na yung problem. Boom. Boom. Alright, let's find this shit, bro.
that shit, bro. Sinetap ko na yung beat and all that shit. Hindi pa tapos, but like, yung intro, pakinggan nyo ah. Like, yung unang beat, fucking drop, bro. Shit. Enough time ko siya muna para maging, you know, maiba naman yung loop, tunog ng loop. So, yo, you heard that shit, bro? Goddamn. Yung part na to. I'm just gonna do pa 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 right here, right. Okay, tingin ko tapos na yung beat, pero yeah, tapos na ata to. 2 minutes na, so hindi pa fully mastered, but yeah, ito yung idea pa lang. I think it's good though. Xaje. Alright, on to the next beat, bro. So I'm listening back sa Laffy Freestyle niya because kasi sabi ng kaibigan ko gusto niya yung parang flow G na type beat as to Laffy Freestyle. So pinapakinggan ko ulit. You know? Shout out to Kalmado. You know? Kalmado's my boy. Kailangan ng beats eh. So you gotta support your friend, you know? Shout out din sa mga way better prod saint. Because Bro, galing lang. marami yan natataka kung bakit ako nasa inuupuan. Nalika ko lagi sinisikuan, sinisili pili-pili visuan, hindi ipit ang tanggilik.
Oh, that's gonna be a banger, bro. Yeah, I am if you're the one. Yeah, and you're the one. Lit. Alright, let's have some drums, yeah? Let me pitch it up a little bit, yeah. With the fucking thing.
could be like a fucking love song eh. Parang love song siya guys. I could make a song with this but I don't know. This is fire, bro. Pattern na naman, di ba? Yung masyadong boring na trap beat. Different type of pattern. Experiment, di ba? Experiment.